It's me again, Alyssa, and I'm back with another video. So for today, I will do a look, pero wala pa akong idea kung anong magagawa ko. Pero yung gagamitin kong palette ay itong, tadaan! We Care Favors 18 Shades Full Function Palette ng Focallure. So, nabili ko tong palette na to sa Shopee. 350 ko lang ata ito nabili or 280. Hindi ko matandaan. Pero ililink ko na lang sa description box yung shop na nabilhan ko para doon na lang din kayo umorder. Yung nakuha kong shade nitong palette ay in the shade 01 Bright Lux. And ang maganda dito guys, it's also cruelty-free. Ayan, cruelty-free yung nakalagay. At ang shelf life niya is 24 months upon opening. And yun. Then, kapag open na yung box, wait. Oh, yan. Meron pa siyang another box or cardboard na naka-ano. Then, ito na. And, yung pinaka-packaging niya is made out of cardboard. And yan. Pero ang cute niya, kasi ang ganda ng combination ng black and rose gold. Yan, ang ganda. So, sa likod, ganun lang din. Kagayang nasa likod ng pinaka-box niya. Yung shade, then yung mga, ano na dito, shelf life, cruelty-free, and yung mga claims niya. Ayan. Tapos, kapag i-open na yung palette, ayun, ang ganda! Oh my God! Yan, diba? So, meron pa siyang plastic dito. Ayan. Diba, ang ganda niya. Oh my God! Na naman ako, ay love na naman ako sa mga pinagbibili ko. Okay, swatch ko muna isa-isa tong shades na to para makita nyo kung gaano siya ka-pigmented kasi ako, shook na shook ako nung unang beses ko tong sinwatch and grabe na in love agad ako sa pigment na meron siya, lalo na yung shimmers. Kaya, go! I-swatch na natin. Sisimulan ko na lang siya dito. Yan. By rose na lang yung gagawin ko para mas madali. Okay, mag-start tayo dito sa Dubai. Yan. Dito ko na lang swatch. Oh my God! Grabe yung pigment! Oh my God talaga! Then, itong ruby. Oh my God! Gold mine. Oh, iyak ako. Then, rose gold. Oh my God, ang ganda. Then, salmon. And, itong garnet. Okay, yung next row naman, start tayo sa brown gold. This one. Next is itong wine. Oh my God. Next yung pink. Yan, pink. Next is itong bubble gem. Parang wala. Parang typical white lang. Ganun. Next is itong bisque. Wala, parehas lang. Parang wala talaga. And itong moonlight. Ito parang meron subtle shimmer. Subtle shimmer. Ayan. Parang pwede itong pang highlight yung moonlight. Last row naman, then mag-start tayo dito sa carbon. Ayan, color black, matte black. Wow! Then next is itong copper rose. Next is itong toffee. Then, itong terracotta.
Then, itong Indian Red. Ito na nga gamitin ko yung pinky finger ko. Then, last is itong Salmon. Oh, ang dumi na ng mga fingers ko. Hindi ko alam kung saan ako mag-hanap. Wait lang. Ayan. Oh my God, parang wala. Meron ba kayo nakita? Ayan siya yung last row. Ito. Guys, as far as I know, ito yung dupe ng Huda Beauty. And yan. Tingnan nyo to guys. Then, ilalagay ko sa dito nila yung picture ng Huda Beauty talaga na palette para makita nyo kung yung comparison nilang dalawa. Kasi parang same na same lang talaga yung itsura nila. And yan. Mas afford lang talaga to, yung Huda Beauty. Wala akong idea kung magkano siya kasi hindi ko siya afford. Kaya hindi ko muna binabalak. Yan. Ito kasi super afford lang. Hindi ko talaga matandaan kung ito yung 280 or yung isa yung nabili kong 350. Basta, lilink ko na lang ulit sa description box yung pinagbilahan ko nito para alam niyo guys. To be honest with you guys, hindi ako ganun kagaling mag-eyeshadow and parang beginner pa lang ako sa pag-eyeshadow. Pero, tatry natin gumawa ng look using this palette. Yan. This one. Para tignan natin kung ano yung effect niya pag sa mata na talaga nila, guys. Okay, to start with, ipaprime ko lang yung lids ko using this concealer. For my transition color, I will be using this Indian Red shade. Oh my God, blend. Nakakatakot yung pigment niya, nakakalupa. Ma-deepen up lang yung outer V ko, I will be using this terracotta shade with the same brush. Blend lang ng blend. Then, i-blend ko lang siya using a blending brush. Para mas ma-deepen up pa yung outer V, pagsasamahin ko itong V, then itong line. Using my fingers, gagamitin ko tong shade na rose gold dito sa inner corners. Then, i-blend ko lang ulit ng blending brush. Next is, lalagay ko na din itong shade na salmon dito sa gitna. Then, blend. Using all the shades that I used, ilalagay ko lang dito sa lower lashes.
this is my final look, guys. I did my eyelashes offline kasi ang tagal ko siyang ginawa, like 30 minutes. Ang hirap na ikabit. Struggle, ganun. Pero ito na yung final look. Hindi siya ganun ka-perfect, pero okay na. Parang medyo red, pinkish look. Hindi ko alam anong tawag dito, pero ayan. So that's it, guys, for this video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And see you on my next video. Bye!